what version of AutoCAD are we going to use for this class? I prefer using the 2017 version muna. Kung may 2013 kayo, sige, okay lang din. Kung meron kayong 2020, mas maganda na isave nyo lagi siya sa lower version. O wag sa higher. No? It's either isave nyo siya sa version 2000. Yung pinakamababa lagi ang pinagsisavean nyo. Para pag nagsasubmit kayo, hindi yung ulit-ulit, di ba? Ikaw na sa 2021 ka na pala na version ng AutoCAD, no? Tapos kami nasa 2020 pa lang, di ba? Para at least lahat tayo nakakuha ng pare-parehas na version. Okay? Di tayo nahihirapan. Next is, let's start the drawing on. Pakita na natin kung paano nagpo-function or ano yung user interface na ng AutoCAD. So, first is, syempre, bubuksan nyo yung AutoCAD nyo, no? Buksan nyo muna. And then, start drawing. Click start drawing. Yan, yung naka-box na yan. Start drawing. Tapos, eto, yan. Naka-SSD ka. So, bukas na agad yan. And makikita mo na agad yung mga interface ng AutoCAD. So, hindi ka naka-SSD, malamang ang bagal ng ano mo, naka-hard disk ka lang. So, antayin ka pa namin. Okay, start. So, number 1 is yung application menu. Yung application yung menu, nakikita nyo sa upper left. Diyan tayo nag-open ng mga files. So, diyan natin na-open yung file. Diyan tayo nagsisave, no? Pero, baka hindi nyo pa get. So, explain ko yung AutoCAD. No? Okay. Ang AutoCAD ngayon has a shorter learning curve and has a simple interface. So, here, I'll show you a brief introduction on user interface. Nabuksan na nyo yung AutoCAD nyo. And nakita nyo na tong window na to. So, balik tayo ulit sa topic. After na natin na-click yung start drawing, automatically magkakaroon ka ng bagong tab. Okay? So, tapos na tayo doon sa A, sa A letter kung saan doon yung makikita yung mga file, save as, ganyan-ganyan. And mamaya, ide-demo ko yan ulit sa inyo. Ulitin ko. Tapos, nakita nyo yung file tabs, ibig sabihin yan yung bagong paper space nyo or yan yung bagong space nyo for AutoCAD. Tapos, ito naman yung mga tools or ribbons. Ito yung kung saan ginagamit nyo yung line, polyline, circle, arc, yung mga gagamitin nyo for drafting. Naka-ready na dyan. Pati dimension, pati layers, nandyan sila lahat. And then, the next one is yung View Cube. Ito yung navigation tool that is displayed when you're working on 2D or yung 3D visual style. The next one is yung command window sa baba. Ayan, nakikita niyo yung command window sa baba, di ba? Ito yung para ma-access mo yung command or yung tools. Kasi kaysa click ng icon, nakakabagal kapag hindi ka marunong or nakakatawa kasi pag hindi ka marunong gumamit ng or lagi kang gumagamit ng icon, kiniklik mo pa siya, gagawa ka lang ng line, kiklik mo pa yung line na icon na yon sa taas, tapos ida-drag mo pa siya dito sa window mo. Mas maganda kumbaga sa games, 'di ba? Meron ka ng shortcut key. Alam mo na, mas mabilis ka magtrabaho kapag alam mo na yung mga shortcut keys na 'yan. And the next one is yung model and layout switch panel. Yan, used as an indication if you are in a paper space or nasa model space. Kasi pag nasa paper space ka, kulay puti lahat yan eh. Tapos, kumbaga yun yung print space mo, yun yung print paper mo. Ganun ang layout niya. Kasi tong model space is infinite yan. Parang universe yan. So, kahit saan ka magtrabaho dyan, no? Pero usually, start tayo ng 0, 0 sa coordinate line or sa coordinates natin. Alam niyo naman yung coordinates, di ba? Yung y and x na yan. Okay, next is yung drawing window. So, tong drawing window na to, dyan tayo magtatrabaho. Yan yung drafting area natin. Yan yung unlimited space natin. Yan yung universe ng isang AutoCAD user kung saan pwede ka mag-drawing kung saan mo gusto. Kumbaga, yan yung pinakamalaking drafting board. Sobrang laking drafting board mo na yan. Sing laki ng universe yung drafting board mo. Bahala ako saan mo ilagay. And
Dito natin ginagawa yung mga architectural plans, details, elevations, no? Kung gusto mo, diyan ka na mag-perspective, bahala ka. Ubusin yung oras mo, pero pwede naman, bakit hindi? 'Di ba? Malay mo, mas mabilis ka pala diyan. Hindi, why not? So, start na tayo sa settings. Yan. I-review natin yan. So, bibigyan ko lang kayo ng mabilisan na presentation. So, first is, click nyo yung malaking letter A na yon, or yan yung application menu. So, punta kayo sa application menu, click options, then, after nga mag-click yung options, may lilitaw dyan. So, nakita nyo? This will show up. Here are the tabs you will see. Yung files, display, open save, plot and publish, system, user preferences, drafting, 3D modeling, selection, profiles, and online. Yan. Pero the rest, hindi naman masyadong gamit eh. Ito lang yung mga gagamitin talaga natin na i-explain ko. So first is dito tayo sa display. So naka-highlight naman yan, no? Nandyan, display. Tapos kung titingnan nyo, yan yung buong area nyo o yung kung anong gusto yung kulay sa user interface nyo. Kasi meron akong kasama, kulay pink lahat yan. Wala eh, gusto niya kulay pink lahat eh. Pero lalaki siya. Lalaking lalaki talaga siya. And magaling din siya mag-drawing. And eto, nakikita niyo yung arrow na to. Diyan kayo nag-change ng color and fonts na isa-sample ko mamaya. Yung crosshair size, ayan, dyan nyo rin babaguhin. Yung mga XREF display nyo, kung paano siya, kung 50% fade lang siya or gusto niyo ng 100% na nakikita siya. Kumbaga sa Photoshop, siya yung opacity, di ba? 100% kitang-kita mo yung black line. Pag ginawa mong mga 5% lang, parang onion paper lang, parang nasa onion paper lang, di ba? Malabo, ganun. Parang sketch lang siya or nakabakat lang, ganun. And next is, this is very important. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na always change the files to lower version. Ito yung nakaturo na siya dyan. Tapos, set automatic save to your preferred time. Yun din yung arrow na nakikita nyo. Yun nga, sabi ko sa inyo kanina, always change the files to lower version. So, every time na nagko-control S ka or nagsisave ka, automatic, nasa version 2000 or LT2000 ako pag nagsisave ako. Para pag, kunwari, pinasa ko sa kabila yung file, tapos, like for example, 2017 ako, tapos siya is 2013, tapos pinasa ko sa kanya, mariread niya pa rin yung file. Hindi nga na kailangan bumili pa or mag-upgrade pa or mag-install pa ng mas higher na version. Kasi wala naman yan sa version ng AutoCAD eh. Hindi naman gumagaling kapag mas latest yung AutoCAD mo. Hindi naman nakakabilib. Importante alam mo lang yung tools, no? Yun nga sabi ko sa inyo, 'di ba? Mas importante alam mo yung tools kasi may idea ka na eh. Hindi ka kokontrolin ng tools, 'di ba? Kuwari, like for example yan, may laptop kang super lakas. Di mo naman alam gamitin kung paano, 'di ba? Tatamad-tamad ka naman. And next is highlight na, plot and publish. Dito mo masiset yung mga printer mo, kung anong klaseng printer mo gusto i-print. Like for example, gusto ko siya i-publish sa PDF, pwede din. Gusto ko siyang iset dun sa, may dalawa akong printer, set ko siya dun sa printer A, pwede, or sa printer B by default. Para hindi na ako set ng set dun pag nagpiprint ako. And ito namang isa, yung may kita nyo sa plot to file. Default location is prior to file operations. Yan. Don't worry, may kita nyo rin yan. Dito nyo yung malolocate yung documents nyo or dito mo ilalagay. Like for example, PDF yon, AutoCAD PDF siya, no? Tapos magpiprint ako. So lalabas yung file doon sa C, user Sinanju documents, no? Sinanju kasi, ewan ko, hindi ko na-explain. Nerdy guy. Okay, the systems naman, dyan yung graphic performance nyo. Yan, dyan papasok yung video card. Kasi, nakikita nyo yung video card na gamit ko, yung NVIDIA GeForce RTX 2080 Ti. Dyan din magre-reflect kung ano yung gamit yung dedicated video card. Kung kaya ba ng laptop or ng PC nyo, like yan, check nyo yung mga yan. Kung hindi kaya, try nyo uncheck.
Kung bumibigat yung file na yon, like super laki ng site, tapos lahat naka-hatch, dyan nyo pwede i-adjust. Dyan kayo mag-off, mag-on, or minsan may mga hindi lumilitaw, bakit basag-basag yung lines or bakit broken yung lines nyo. Dyan nyo i-check or uncheck. So, next is yung user preferences. Yan. Ito, dito kayo gagamit ng units, or this is where you're going to set your units or your drawings sa AutoCAD. And kung gusto niyo ng millimeter, ng meter, inches, feet, ibig sabihin, masiset yung paper space nyo or yung drafting space nyo into meters, or masiset siya into millimeters, masiset siya in inches. Importante yan, no? Hindi, wag nyong babaliwalain yan. Isa yan sa mga unang-unang yung check or gagawin, no? Tapos, meron pa yung line weight settings. Kung gaano kakapal yung mga line weights na gagamitin mo. And then, meron tayong right-click customization, kung saan yung iba ginagawa nilang enter yung right-click ng mouse. And yung iba naman, gusto nila ma-repeat as last command. Tapos, meron din na gustong gawing shortcut menu dun sa mga command na nandito na sa AutoCAD. Kasi pwede yun eh. Ako, gusto ko ganun kasi minsan nakakalimutan ko rin honestly, nakakalimutan ko rin yung mga command sa AutoCAD. Di naman ako perfect. And next is the settings or yung drafting settings natin. Pwede natin baguhin yung kulay ng snap marker size natin. Tapos, pati na rin yung aperture size. May kita nyo yan mamaya. Okay. Yan. So, yan yung isa pa na i-adjust nyo. Yung selection tool, yung pick box size, at saka yung grip size. So, may kita nyo, yan yung crosshair. Yan yung pick box size na yan yung nandun sa gitna ng crosshair, no? Hindi yan target sa barrel. And ito yung kulay blue naman is yung grip, kung saan dyan mo hinihila yung line kung gusto mo siya may stretch or lumiit, dyan mo siya adjust. So pwede mo rin baguhin yung kulay niya kung gusto mo rin gawing pink, katulad nung kasama ko. So, ito yung mga commands na gusto kong i-review nyo lang muna. Kasi ito yung magiging topic natin this week. And i-review nyo kahit paano. I-try nyo. Try nyo sa AutoCAD para next time mas mabilis tayo. Dahil sobrang short lang ng oras natin eh. Kahit ako nabibitin ako eh. Ang dami kong gustong ituro. Pero bitin yung oras, no? And syempre, na-miss ko kayo, no? And ayun. So, basahin nyo na lang. And explain ko ulit yan pag nagkita-kita na tayo online. So, dun sa mga gustong malaman kung paano ang workflow ko, ito yon. Una, as an architect, just to give you an idea, I start first with sketching. And I don't go directly working on the designs in my computer. You have to make an output fast because you will automatically forget what idea came up in your mind. So I sketch out a few ideas as much as I can. So, for example, yung overall shape ng building, how tall will it be, how many stories, the design and the site restraints, or kung ano pa yung mga kailangan dun sa, or required dun sa dinidesign natin, no? And until now, I'm still using paper, marker, and pen. Pero, nag-upgrade na rin ako ng tool ko. Siyempre, habang tumatagal, gusto ko ng much easier na tool, no? Kasi, minsan gusto ko mabilis na yung mga proseso. Ayoko na ng sobrang tagal. Like, bumili ako ng pen tablet kasi gusto ko, nag-sketch na lang ako doon. Tapos, mabilis ko kulayan. Hindi yung kukuha pa ako ng marker. Hanapin ko pa yung marker ko. Or wala pala akong dala na marker, di ba? Dito na ako mag-sketch. And second is, my second workflow is AutoCAD. So, after ko nang ma-rough draft yung plans ko and yung design ko, go na ako sa AutoCAD kasi mas mabilis yung drafting eh. So, I use AutoCAD, a very useful software for me. This is the next phase where I make my plans and easily correct my mistakes. I organize my layers, sheets, and other conventions. It provides a two-dimensional drawing that you can either manipulate further in presentation programs such as Photoshop or other related software. You can also export your plans to SketchUp or other 3D software. So in short, lahat
ng plans is ginagawa ko na dito sa AutoCAD. Elevation, floor plan, section, tapos after na ng mga architectural, 'di ba? Hindi ako nag-perspective sa sa AutoCAD. Huwag kayong mag-alala, hindi ako gano'n kagaling na nagpa-perspective sa AutoCAD. Mas madali kasi kapag nagawa ko na, pas madali ko na maigawa yung mga working drawings like yung mechanical, yung plumbing, yung electrical, yung structural, and auxiliaries. Yan. Diyan ko ginagawa sa AutoCAD yan. Pero after that, kasi other working drawings is mauuna muna itong SketchUp eh. So, after ng AutoCAD, ginawa ko na yung plans and elevation, no? Yung elevation, hinuhuli ko. Hinuhuli ko kasi pag-aaralan ko siya ulit dun sa SketchUp. So, yan. Di ba may sketch na ako kung paano yung design ko. So, gagayahin ko siya through SketchUp. Iko-correct ko yung sukat niya through SketchUp. And it's either SketchUp or 3D Max modeling. Kasi, lalo na ngayon, nasanay na ako sa 3D Max. So, yung SketchUp is a tool for me na lang na, ayoko magyabang, pero mabilis na ako doon. And enough na sa akin yun. Mas mabilis ako nakakapag-design lalo. Na-adjust ko. So, for furnishing na lang yon yung mga yan. Tapos, after that is, punta na tayo sa V-Ray or Corona rendering or sa Loom yun. Diyan na ako magre-render kung ano yung gusto kong piliin dyan sa mga yan. Pwede rin ako mag-render through Photoshop na lang gamit yung SketchUp to Photoshop. And kung gusto kong maging artistic. Pero meron na rin Loom yun naman eh. Huwag ka na mag-aksaya ng time. Mas tutukan mo yung plano mo, tutukan mo yung layout ng building mo, tapos yung design, and yung mga mas importanteng bagay. After ko na mag-render and tapos na siya, no? Punta na ako sa Photoshop editing. So, I use this to finish up my renderings, to enhance, and to make it more presentable. This is the tool that I use for post-processing. Sometimes, I use this to change the color or scheme ng elements. Like, for example, yung color ng roof na tinuro ko sa inyo last time, di ba? Yung isa-select mo siya, tapos babaguhin mo yung kulay, and kung gusto mo ng lighter or darker color, and sana ina-apply nyo pa rin hanggang ngayon, and sana hindi nyo nakalimutan. Okay, good. Next is InDesign layout. So, yung InDesign layout, ito yung ginagamit ko for magazines and yung mga journals. Tapos, maganda din to kasi mas easier i-layout yung portfolio mo or yung drawings mo din. Pwede mong ilagay. Pero, usually PDF lang yan yung working drawings. And ang kailangan nyo lang naman i-present is yung collection nyo ng perspectives nyo, mga details, yan. Pwede nyo ipakita yan sa presentations nyo. Merong advantages ang workflow. Merong din itong tatlong prinsipyo. One is efficiency. If you're efficient in work, you can spend other time doing other things. You can play, spend time with family and friends, or you have time to manage your TikTok. So makakapag-TikTok ka pa. May oras ka pa para mag-TikTok, di ba? Kung efficient ka. So, keep it simple do sa mga functions na kailangan mo. Huwag mo nang pa-complicated pa yung iba, okay? Kailangan na mabilis ka magtrabaho. Consistency. You have to be consistent in your task. When you are consistent, you are more likely to do ultimately well. So, over time, you'll build up a way of working that teaches you advanced techniques. With consistency comes positive development of your project. You can almost run on autopilot for the task that you need to do every time. For instance, if you've done a task of 100 times, you're probably familiar with every aspect of it. Consistency is best when you add with passion. So, kung hindi ka naman consistent, di ba, babagal ka rin sa trabaho. Kailangan kabisado mo yung ginagawa mo. Kasi kapag consistent ka, para ka na lang naka-autopilot nga, di ba? Next is ease. As you get better at creating and harnessing the benefits from your workflow, things get much faster or easier. This process will give you confidence in how you're working. You're likely to enjoy what you're doing because it comes easy to you now. Enjoy what you do. If it is, you'll get more done and the products you'll end up with will be much better. Having a workflow cuts down the time that you would otherwise be spending trying to figure out the best way to do something. And having a workflow cuts down the time that you would otherwise be spending trying to figure out the best way to do something. So, yan naman yung tatlong principles na pinaniniwalaan. Number 1 is efficiency. Number 2 is consistency. And number 3 is ease. So, lahat ng yan, mas makakapag-relax tayong magtrabaho
kung yung tatlo na yan is nasama natin sa workflow natin, di ba? So, hanggang dito na lang muna. And dyan nagtatapos ang ating presentation. Anyway, see you again next time and bibigay ako ng demo sa inyo next meeting, okay? Again, this is Architect Jasper Andrew Desquitado, your professor in AutoCAD Architecture. Goodbye!